Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano mag-set ng appointment sa DFA para makakuha o makarenew ng inyong passport. Kaya tara, samahan nyo ko at panoorin natin ang video na to. Pero bago yan, sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin, kayo na ang bahala. So unang gagawin natin, punta lang tayo sa mga search engine na ginagamit natin kagaya sa akin Google Chrome at pagkatapos i-type lang natin ang passport.gov.ph at para sa mga nakaranas ng ganito, i-repress e nyo na lang po ng i-repress e or i-try e nyo mga ilang minuto or oras at makakapasok na rin kayo. At kung may nakita na kayong ganito, so hanapin at i-click lang ninyo ang Schedule an Appointment. At may makikita po kayong reminder dito na kailangan nyo gumamit ng Google account or Yahoo email accounts. Scroll down nyo na lang po yan hanggang sa may makita kayong ganito dito sa baba. I-click nyo na lang po itong box katabi ng by proceeding para machikan. At pagkatapos dito, pumili na lang kayo kung uh, individual appointment ba or group appointment yung gagawin ninyo. So, kung kayo lang mag-isa, i-click nyo na lang ang start an individual appointment. At pagkatapos, may makikita kayong ganito. So, dito kailangan nyo pumili ng site na gusto ninyong puntahan na DFA branch So, i-click nyo na lang po itong select site. So pumili po kayo dyan kung saang uh, DFA DFI branch ang pinakamalapit sa inyo or gusto ninyong puntahan, i-click nyo na lang po. So kagaya sa akin, tagong branch yung pinakamalapit sa akin kaya yun po yung pinili ko. At kung nakapili na po kayo ng site, automatic na pong malalagay yung office name at office address ng DFA na gusto ninyong puntahan. At dito sa baba may makikita po kayong notice. And may nakalagay dyan na dapat kung nag-click kayo ng next dito, dapat natapos nyo ang buong application within 30 minutes kasi magre-restart yung uh, system nila kung hindi nyo natapos within 30 minutes. So dapat nakaready na yung email address ninyo, cellphone number, pangalan ng asawa ninyo kung married kayo, pangalan ng mama ninyo, lahat ng mga information dapat nakaready na po. At kung ready na kayo at okay na lahat, i-click nyo na po itong box sa taas ng i-confirm para macheckan. At pagkatapos i-click nyo na po ang next. And then may makikita kayong ganito. So dito pumili kayo ng date na available kayo at makakapunta kayo sa DFA. So yung kulay green yun po yung available. Tapos yung kulay pula uh, hindi na po available yan. Polybook na po. So pili kayo ng kulay green dyan kahit anong petsa. At kung nakapili na kayo ng date. So dito sa baba kailangan nyo pumili ng oras. Kung kailan ninyo gustong pumunta doon. So per hour po yung schedule doon. So, pwede kayong pumili, 10 to 11, ganyan, depende po kung ano yung bakante ninyo. At kung nakapili na po kayo, automatic pong may makikita kayong dito sa baba na I am not a robot. So, i-click nyo na lang po ang box katabi niyan para ma-checkan. And then, may makikita kayong captcha. So, kagaya niyan, pinapahanap yung motorcycle. So, i-click nyo na lang po lahat ang motorcycle. At kung okay na, i-click nyo na po ang verify. At mababalik kayo dito at may check na po yung I am not a robot. Then i-click nyo na po ang next. At pagkatapos mapupunta tayo dito sa individual appointment personal information. So dapat daw tama lahat yung pangalan, first name, middle name, last name na ilalagay ninyo para hindi po magkakaproblema. problema. At kung may mali po daw sa information na nilagay ninyo, kailangan yung kumuha ulit ng bagong appointment. At kung okay na kayo dito, i-click nyo na lang po itong box katabi ng I agree para ma-checkan. At kung okay na, punta na tayo dito sa baba sa paglalagay ng phone number at mobile number. So kung wala kayong phone number, mobile number lang po yung ilalagay ninyo. Hayaan nyo na po yan, bakante lang po yan. Huwag nyo na pong galawin ang phone number kung wala. At kung okay na, punta na tayo dito sa baba sa paglalagay ng email address. Make sure yung email address na ilalagay ninyo guys active at nabubuksan ninyo kasi magsasend po sila ng code doon at yun po yung gagamitin ninyo sa pagbayad. Kung hindi nyo mabubuksan yan guys hindi po kayo makakapagbayad. So dapat active at nabubuksan ninyo yung email address na ilalagay ninyo. At kung okay na punta na tayo dito sa baba sa paglalagay ng last name, given name at middle name. So make sure po tama yung pagkakalagay and i-double check nyo po yung spelling. Dapat po hindi magkakabaliktad yung last name, given name at middle name sa pagkakalagay. At pagkatapos dito sa baba, ilagay nyo po yung date of birth ninyo at gender ninyo. At pagkatapos dito sa baba, pumili po kayo ng civil status niyo Kung single ba, married, widowed, separated or annulled. At pagkatapos dito sa birth legitimacy, uh, i-click nyo na lang po yan at pumili kayo kung legitimate ba kayo or illegitimate. Kung kasado yung mama at papa ninyo, i-click nyo po ang legitimate. Dito sa baba, pumili kayo ng place of birth ninyo. So piliin nyo yung country, province, at city or municipality. At kung okay na at nakapili na kayo, i-click nyo na po ang next. At mapupunta na tayo dito sa paglalagay ng family information. So, unang ilagay ninyo yung father's information ninyo. So, ilagay nyo po yung last name, given name, at middle name ng papa ninyo. So, dito po. At kung sa ibang bansa naman pinanganak yung papa ninyo, i-click nyo po ang country citizenship at piliin nyo kung saang lugar. At kung okay na dito sa baba, ilagay nyo po yung mother's information. So, maiden last name, given name, at maiden uh, middle name ng mama ninyo. So, ibig sabihin yan, apelyedo at middle name ng mama ninyo nung dalaga pa yung ilalagay ninyo dito. So make sure po tama at hindi magkakabaliktad yung pagkakalagay. At pumili na rin po kayo ng country of citizenship ng mama ninyo. Kung sa Pilipinas lang, wag nyo na pong galawin yan. At kung okay na dito sa baba, maglalagay tayo ng spouse information dahil married yung pinili nating civil status. Pero kung single, wala na kayong ilalagay dito. So ilagay niyo po yung last name, given name at middle name ng asawa ninyo at yung country of citizenship. At kung okay na, i-click nyo na po ang next. At pagkatapos may makikita kayong ganito, so dito kailangan nyo pumili ng application type. So pumili lang kayo kung bago ba, renewal, or kung nawala yung passport ninyo. So kung renewal yung pipiliin ninyo, kailangan nyo lang ilagay yung information sa old passport ninyo. Pero sa atin yung pipiliin natin yung new. So dito kailangan nyo pumili ng basis of Philippine citizenship. So kayo nang bahala kung ano yung katunayan na matatawag kayong Pilipino sa birth ba, election, marriage, naturalization, RA 9225 or others. So kung alin man yan sa napili ninyo, ah, kailangan nyo pong dalhin yan doon sa pagpunta ninyo sa DFA. At pagkatapos dito sa baba, pumili kayo kung foreign passport holder ba kayo or hindi. Kung hindi, click nyo ang no. Tapos dito ilagay nyo po yung emergency contact person. So pwedeng ka mag-anak, parents or uh, asawa ninyo, ilagay nyo po dito yung pangalan. Tapos di baba, dito sa baba ilagay nyo po yung cellphone number. At kung okay na, i-click nyo na po ang next. At pagkatapos mapupunta kayo dito sa paglalagay ng complete address. So dito yung complete address ninyo, tapos dito yung city, tapos dito sa baba yung province, state and country. At kung okay na, dito naman sa baba, ilagay nyo po yung occupation ninyo tapos yung office number. Pero kung wala kayong trabaho at wala kayong office number ng tinatrabahoan ninyo, huwag nyo na pong galawin yan, pwede pong walang nakalagay dyan. At kung okay na at nalagay nyo na po lahat, i-click nyo na po ang next. At pagkatapos, mapupunta kayo sa pag-review ng information na nilagay ninyo. So make sure tama at correct lahat ng mga information na nilagay ninyo. Pwede nyo pong i-click ang edit na nandyan sa taas kung sa tingin ninyo may mali sa mga information na nilagay ninyo or may mga spelling lang na mali, pwede nyo pong i-edit yan. At kung okay naman lahat at a double check na ninyo, i-click nyo na po itong box katabi ng I am not a robot para checkan At pagkatapos i-click nyo na rin po itong box katabi ng I am aware para checkan At kung okay na, i-click nyo na po ang confirm. At pagkatapos mapupunta kayo sa pagpili ng processing type. So kung regular, 950 pero 12 working days darating sa inyo yung passport ninyo. Tapos yung special, 1,200 pesos po yung mababayaran ninyo. So kayo nang bahalang pumili kung regular or special processing yung pipiliin ninyo. Sa akin regular lang kasi hindi naman ako nagmamadali pero kung nagmamadali kayo guys mas maganda special yung piliin ninyo. At pagkatapos, kailangan niyo pumili ng payment method. Pero wala kayong pagpipilian dito guys kasi over the counter lang yung nakalagay. Pero i-click nyo na lang po yung over the counter kasi mamaya pwede naman kayong pumili kung saan kayo pwedeng magbayad. At pagkatapos, automatic pong nakalagay yung pick up dito sa other services ko kasi medyo malayo yung sa amin. Pero may iba talaga pagka-click nila ng uh, payment method automatic pong may lalabas dyan na delivery or pick up sila na pong bahala pero sa akin pick up lang at dito sa baba may makikita po kayong summary so nakikita niyo 950 yung total na mababayaran ko so i-click na po natin ang pay now and then may makikita kayong payment confirmation at may reminder dito sa baba so basahin nyo na lang po lahat yan may English at Tagalog naman dyan. At pagkatapos, kung okay na kayo, i-click nyo na po ang box katabi ng I Agree para ma-checkan. And then, i-click nyo na po ang Proceed to Payment. At pagkatapos, may makikita kayong AP payment Services dito, may mga guidelines, so basahin nyo na lang po lahat yan. And then, dito sa baba, may makikita kayong uh, amount na 950 tapos may convenience fee siya na 50 pesos. So, yung total na mababayaran ninyo is 1000 pesos. So kung okay kayo dito kasi may convenience fee pa kasi siya. So kung okay kayo, i-click nyo na po ang proceed. And then may makikita kayong confirmation na gusto mo ba daw mag-proceed. So i-click nyo na lang po ang confirm. At pagkatapos may makikita kayong ganito. At dito sa baba may makikita kayong status na pending. Kasi magsasend sila ng code doon sa inyong email address. Tapos yung code na yon yun po yung uh, gagamitin ninyo once magbayad kayo ng inyong passport na amount of 1,000 pesos. Take note po, hindi pa po kayo nakakapag-book kapag ganito pa lang. So kailangan yung i-check sa email address niyo yung code at kailangan nyo pang bayaran yon para ma-set yung appointment ninyo. So ito po yung reference number na na-receive ko. So ito po yung gagamitin ko or ilalagay ko once magbayad ako, pwede GCash over the counter or kahit sa outlets na tumatanggap ng bayad sa DFA. So take note po, dapat within 24 hours pagkadating ng code na to, nabayaran niyo na po. Kasi paglalagpas ng 24 hours, mag-expire -e na po ang code na to at hindi na po tatanggapin yung binayad ninyo. At kung nakapagbayad na kayo, doon pa lang po masaset yung schedule ninyo at pwede na kayong pumunta sa time na in-schedule ninyo. May video na rin po akong ginawa at ilalagay ko na lang sa description box kung paano magbayad sa DFA para makakuha ng passport gamit ang inyong GCash account. So check na lang po sa description box.